Sabe? That's Sa patuan mo sa mga leader. Ano na yun? That's Siya problem. Ano na yun? Sisingit ka. Mas problem sa... Sa na yun? Ito problem. Keras problem. Ito problem. Fulang. Fulang ay information. Problem mo kung problem na ka. Saan pa siya malaki? Kasi sa Amazon nun, nakako. Ito na nga si Vadian Zen. Yung problem na casa, yung problem. Problem sa karuzi. Sekarang ya kami zakai. Zakon Vadian. Siya ano ulit sa niya? Problems pa problems ang kembalasyon. Rabar ko. Sizem kazi. Ismana. Before you can see. Na ino? Mas, kara problem, no problem. Sa kano ko problems eh. Kaya before ka na kinatanong tskaroy. Saan man balihan yung skaro yung problem? Ano na nga ni skam tskaroy wano?